Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Jollibee! Yes mga kapudibis, mag-Jollibee tayo ngayon. Meron tayo ditong palabok at spaghetti, chicken joy, and burger steak. yes, ang drinks natin meron tayong royal at tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Opo. Ayan. Manganta na po. Tabi na muna natin yung tubig natin. Yes. Royal dito yan. Ayan. Yan, kuha na ng rice mo. Ang dami namin. Ano nga yung Jollibee? Ayan, una subo na tayo mga kapudibis. Dito tayo sa... Burger steak. Yes, ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po. Manganta mo. Chicken. Sarap. Gravy. Naman. Sarap. Sarap. Jollibee chicken joy.
Hmm? Sure. Tama. Naman na. Di ba paborito mo royal? Royal. Mas gusto niya yung royal kaysa sa Coke. Meron tayong palabok. Titikman mo? Ano? Kuha ka. Tinanggal mo lang yung ipon. Oo. Kuha ka. Sige na, makain ako. Ubusin ko na yung kanin ko. Ay. I love palabok. Spaghetti sa'yo. Ay, salamat po. Kanya mo niyang ulam nasi niya. Lalasa yung kaya. Jollibee. Lalasa yung Jollibee. Tingnan mo. Ito na sa akin. Sigurado ka? Mm. Yung egg mo. Ang kunak sa palabok. Huwag na tayo magpaano. Kamay na lang natin. Ang pabebe-bebe pa. Kamay na lang. Yum. Sarap.
Ay, mga Food TV, magsi-shoutout po tayo. Yes. Ay, Ayan, sana. shoutout po kay Ate Regina sa Monte, yung nagtitinda ng prutas sa Santo Tomas. Shoutout po. Shoutout po kaya si Ampoy ko, yan, yung mga nagtitinda sa Santo Tomas. Shoutout po. And shoutout po kay Emilyn Travinia Javier. Yes, shoutout po. Sisi, shoutout po kay Aliona Cassandra Blake. Si Ganda, yung Oo. sexy. Sige, si Blake. Oo. Shoutout Shoutout sa'yo, po, si sis. Ganda. Ayan. And shoutout po kay Giselle San Jose Macabanding from La Union, Santol. Nihon Sigap Imex from Mindoro. Shoutout po. And shoutout sa iyo, Margie Guzman Sanyuran. Yes, Ate Shoutout. Margie, kumari kong Shoutout sa'yo. tunay. Yan. At shoutout din po kay Lynn Dadale Milagracia Dadale. Ayan, shoutout po. Shoutout po. Renz Aringo Boltar. Yes, shoutout po. Fair Corpus and Jessica Leopardas 3956 from Tokyo, Japan. Yes, shoutout po. Anissa Habdullah 4774 from Brunei. Ayan. Yes, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat. And Yes. syempre, Tita Olivia, shoutout po kaya ka, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby, Chubby Cabezas. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Yes, shoutout po. At Siopaw, Baby Alison, Catherine Pagoy, yes, shoutout sa shoutout inyong po. lahat. Yes, shoutout din po kay Misha and Baby Isabella. Ayan. Shoutout sa iyo. Eh, syempre kay Ate Janet Lumipaw. Ayan, shoutout sa kaya ka ating asawa ni Tish Carter. Shoutout sa inyo. Yes, makapudibis agi. Saan mo na naman yung pamahan mi? Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.